Aloha. Aloha. Jarak ka gaga. Sa i-vlog ko yung tanga. Aloha. Julia, wala yung maskara. Kailangan ko yung maskara. Yung bakla ni wala yung mas dat manoy. Galos. Wala mangka. Kasal ni. Ay, si Madam. Oh, Madam. Wow, sorry, ang sila mamatay. Ang white lady ng ang Carlos. May ala. Mambay ka lang yaw. Palampi. Alam na. Pati video ko. Oh, ang white lady is ng Carlos. Yes, good evening ladies and gentlemen. Sa mga nais kong magka-pictures yan, we have Mark Rodriguez photo booth. Thank you so much. So again, kung mga nais magka-pictures, we have photo booth on the other side. Of course, sponsored by Sir Mark Rodriguez. Thank you so much. Walang jalaan. Mas manayo. Bibigyan ko ng pakikinon sa isang kumain. Baka may mga i-vlog. Costume. Hindi, ito may... Oh no. Get for. Go. Siya ito may baby. Siya na ba? Ha? Baka, hindi na ka. From lang. Siya kay Madam. Bibix ka, earn. Siya ay, sapatin amin. From lang. Go. Wala. Bew! Ganyan! Dala ka lang. Pakitang naik ko. Kung na rin dyan. Apuram. Tele. Los ka. Along avatar amuman ah. Avatar ka. Ariwa, aking amuman ah. Kapri yaman ko. Kapinula yan. Just like every time need to find the beliefs, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. To that
bakit ako nagiging matatanda. Again, Kelly, number